Gawin ka may nagdala na kay. Pumudaw ka, Brad. Pumudaw. Ay, baka bisag mo lang ata. Kasi kagarat pumudaw kagarat daw tinwang nga pumudaw. Awan, siya ako, Kasla ka lang tan. Kasi ano pamayam? Na? Agsabong kamot at itawas. Tao? Una. Tawas lang ito ko. Yapapalay ko ti rupak. Puno yan. Kapad mo ah. Una si ka nga iti mo. Sunrocks. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Hindi ko krudo majay. Nakaririri kas talaga tangiwanan. Kasla urbong nga, unga nga. Hoy, Ben! Hoy! Hoy! Si kamo lagay mata, nakatagtagari ka. Grarap ka lang. Kasla ata purmam ni ko pang papasyad di palingke. Apa ya, pag titir pa man tingiwat ka. Tagarog ngiwat ka, kaya makibibiyanga mami nga ngiwat ti tao. Pisikahan niyo ko kam taltalon. Wara ka lang ti taltalon. Kapila pa di bagyaw. Kukukot ka lang tayo din tunog ti kulungan ti manukan. Yan! Ay, apaw. Ben, nimiyan mo nga nalay nga rumaap. Nalaing. Di mo kaya nga tulungan ka? Awan, medyo kailangan titulong mo. Kaya ka Apay, kaya mo raw pagpit tasungam. Kaya sigitan. Hinalain ko nga grab. Kanak ti bunuban, tagrapak. Hindi ka magala dyan ay isang at. Kung ka mo tan, tulungan kan, kasta ka pay. Kasta-kastanak tapos sakbit mang titibunuban. Sugar nga tulungan ka, sungay nasigang ka, dun Kaya ka toy. Kayam? Wan. Kita bumigbigit ang iwa mon. Tama. Madi mo kayan. Tiga pila kan dyan sang at ka maturong kalatag malmalimay. Damdaman, nagaruyot ta, daratagong mo, din ti pisang na. Sila ka lang dyan, bawupis nga nakasamsambra ka na. Kinaglamis, di ba nawan? Malamintek, Oh. malamintek lugmaw. Nakasamraat, boy. Oh, Yeah, kiti. Kala bunubon sa kati mga radyan ay. sige tigalan tas hindi ko. Kasangsang po mo lang, sikpit ibang mau. Sugar nga sakti ka sangput ka, tas ikagat talang. Kakit eh, Tatay pagayam, tatay ka pagayam magrarap. Oo, kaka. Awa. Taling ka mo lang, tatay pe ata. Ay. Gagagala bunubon ta malpas ko ito na yun. Mada tumulungak. Gala ka pinuka mo mirinda. Dinaw. Diya ako, simbaan. Kasangsangput ka mo dino pag hindi pa saktig para at watam. Kita ba lang si ka ata ano? Hindi kaya mau. Ha? Natimirinda mi ata ya lang ka. Screen no kaya mo. Ruot, tabagay mo kasla ka urbon. Kasi ka, wala ka lanwa. Urbon. Ngak ka naman. Ha? Ngak. Ngak! Kita ang urbon. At dati ko agrarap ng urbon itoy. Okay, nice. Pana. Ipila pa dyan sang at. Sige, galagad bunubon. Taka na. Ay, rap mo gayam. Sige. Hindi kita, ngaw ko lang yaw-ngaw. Boy! Kasi aja nga duayaw. Ang grab nakangaw-ngaw-ngaw. Talaga sina aja yun. Pagbali pa aja ya. Ha? Kasangsangpot ka, sakpit pagalan na punubaw, tulungan lang garuday. Ay, sige tibaw na. Wow, intas, mirinda na pa ikanaw. Nakakam dito ya. Naka-jacket ka, tapos kasta mo. Kanalamis ka rin ni Boy, di ba? Papagkatal-tal, nakapurma ka. Purma batoy, talaga kasi ti rumaraop, napuskol iti jacket na tatan. Lalami is na po double purpose. Lain ka. Ano? Ibon na pa igala ti kwa Boy, ti mirinda na. Una, bagong dating ka mo. Kuwan, ti kaya na magkano ka ruot. Ruot, langatan, sayang. Ay lang ruotan, uri ka, durut ati taltalon mo. Tatan, balangag. Balag ruot ka no kaya na kahit. Yan, tumulong ka. Sa gawid ka malangan na. Grapak. Pangkalamak itong tutong-tungtoy. Bumayag tamipay. Hala, unong ka. Kung bayad na ata Awan ti bayad kanyak. Apit ko lang ata tikon. Amumait. Kala natin mo katoy taltalon mo, di ba? Kajahin niya ka lang. Okay, sabatin kayon. Hindi ka grugian eh. Marigrigatang kayon, concern na kanyayaw. Po, mayat na concern man. Siyempre. Oy. Ang problema ata, sa ating tadamdamag i-screen nita nila ko ta. Tataka lang makita nagkapunggayam. Na? Nagkapuam.
I-search ko pa di Google. Ya. Makaore ka. Bagam kita Google. Kagrawak pa lang. Search ko pala tanda di Google nung nagkapuak. Gawin ka may nagdala na kay. Pumudaw ka, Brad. Pumudaw. Ay, no, baka bisag mo lang ata. Kasi kagarat pumudaw daw tinwang nga bumudpo daw. Awan, kasi ako, Kasta kalatan. Kasi ano pamayam? Na? Agsabong kamot at itawas. Tao? Ikaw pa lang naman eh. Una. Tawas lang iti ko. Yapapalay ko ti rupak. Kuno yan. Kapad mo ah. Una si ka nga niya ti mo. Sunrocks. Sunrox di pinapuran ta rupak. Pwede ba't padasan na ajay? Apay? Bawal ti kwa ajay ti nuwang. Nguwang. Ti dimse. Ayan, regalo mo dyan sabon ni Ben. Tunay mo ito pinagsaba mo, daratam. Automatic ni. Nakasadsad kayon. Awa na. Tas daw ti concern. Kapag ka kumati, nagdala ka mirinda, may. Han? Hindi ka. Tagala bunobon. Umabot iti ubot ko. Yan. Tumda ba chug mirinda ka din palpasin cho pa yato at ala mirinda ti magbakas pares kayo lang ni Bing Crudo. Ang brabon. Ugat apo. Nya magital alam nga pagraro po mo ng Andres. Puro mirinda tarjing iwa daw. Ramp na graman na. Ramanam ti bunubon mabalain. Raman. Ay, kung ano ramanam ti bunubon. Kaya kon, Galkat na bunubon. panigida mo't kahit. Nga mati masidan. Nagposkol mo, tibalang ito gan. Kasi manisangat ato screen Andres, padama lang nga sidain. Yan. Pero may isa, wampay. Nawan sa, masigsigot sa agad yung screen Andres ah. Ito, sigurado, dami siguro ato eh. Uy, lagdaw, nagadaw. Nay. May isa, dua. Ako, tal-talo mo eh. Pagkasto, yate ko ni Andres, sa malaalanan. Gumagayam pa na, tiriri na ta. Masigsigod siguro ata eh. Apo. Awan na. Pis nga pang sida, nawampay. Pangalak nga sida itata. Puro negative ah. Nalabon sa. Gawdak malapad. Ay! Apo. Nagbiyag. Maala nga si Dain. Nih. Paparay gamit ti lukaw. Oy Andres. Apay kas dayagi di kwam. Andi screen mo kas kada Skylab mo. Ha? O mati makarkarganan dati nagadadumalan na anjay. Basta naldawang ka dito yung talo na nawang maala mo. Nyaki turog ko, ang mo katurog kay. Kisabana. Sinungod mga ala, kahit ure mo ka, maladadawang ka nga mapantoy taltalon mo ka. Kaya blatan, bisa katulong ka. Kasi latan, Malataw. pabain na mo it ama minsan. Sakto pa yung babay. Hindi, tabay-bay namin yung kakamti ha. Nagsasabo lang ako na si Daik. Ni, apay, Nalangaw na may isa. awan akong kargana. Apay, kasto kita, kadang magraraip. Sabay. Bro, alanganin. Karoy, karod, baro taong karod. Say, bro, naman ang buro pa, patakan. Baru tawin na anak kayo muti puro kadam natan puro mangkukurong. Ay, karod talaga, kasta di biyag. Masanay kang boy. Ni, Tagawi din, masali ka to, o malam nga naman. Tatakalagreng.
Paano na? Napisa din ang iban nga nag-drive. Sabi mo ngayon, ba't mo mula eh. Isa ba na, pilpil yung tikadwa mo na. Nung kanton, at dapat tanay, nababa. Nakatalong Di mo nakadadalim, di kayo mumot, ag-drive pa, kasi bato ka, mabaling nga rodaday. Ito ka, di sadyak ka ron, tapos makita yung bandok mo. No karigatan, hindi nakawisin, no kasabana, maday. Takamanlatan. Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong ka-shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 ka-shampoo. Extremely foamy ka-shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin na mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano pang hinihintay mo? Check out mo na yan!